Ayan o, ang lakas ng ulan. Angin. Oh my God. Oh, super. Ayan na yung ano. Ayan o, hangin na malakas. Oh, diba? Oh, oh. Lord, ang lakas ng hangin. Naririnig nyo ba guys? Good morning, good morning. September 4. Ayan, ang lakas ng hangin dito. Ayan o. Grabe, ang dilim ng kalangitan. Oh, yan na, paparating na yun talaga yung malakas na ulan. Oh. Grabe. I wish you Lord. Ayan, sige. Tingnan natin para i-short video natin. Oh, naririnig nyo ba guys? Ang hangin, ang lakas.